Ayan, hello guys. Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City. Welcome to my channel. Happy New Year. Happy New Year, sir. Happy New Year po. Ang pinaskuhan. Sige. Tawag ito. Sige. Unsa may pamati na turon? Ay, akong tail na po diri kasi akong lain akong lawas eh. Sa sulis panahon. Ha? Panahon karon. Dala sa edad. Wala po sa edad. Winta na gud. Kita kay kaala na to, Alan. Oh. Kung gining iba yung anak palisin siya naman yan. Tabangan palisin siya yung anak. Boy, ni dagan man dire. Ano lagi Kanawag. Problema na. Sige. Ay mo paminaw, lain paminaw. Ano akong tail eh, marami si paminhol. Labi kugang ni ko sa gabi. Alit sa gabi ko. Sabot ko kung tingin ba mo. Kung lawas mo. Ang unang binhod eh. Mo nawag mo paminaw mo ba? Yung binhod ba? Nilok. Tulog ba? Ha? Tulog. Dili ka tulog. Sige ka gunahuna ni Kwan. Ay, di na tiskutan. Hindi na kumata. Live mo ta. Di na misgot. Sige. Amo ra to ha? Amo ra to. Amo mga Kwan God. Nana ba ka sa listahan sa reunion? Si Jonathan mo na sugat to. Ang ko nga, Brad, apil lang ko daw siya nga, natay ka. Kurang magtiguang ka, inom na ko nga, I love you, priya man tang duwa. Binuhangan duwa. Pero gilista lang ko niya. Taga dito eh. Wapong po ito lalaplan no ha? Ya, wapong po silang ginag ko diba, nabasa naman ito nga, magtapok naman ta, likot ta sa pasko. Daghang mo kayo to, wala na ano nak. Di ka magkukay ko kapulo, daghang na naman di ani. Di naman ko gikuha. Layo naman kayo ano ko. Naman ko gikuha nito nga, before magpasko na ito tayo. Tapok. Ako na rin ba na? Ako na pa man ang kuhan. Kaya mo ito, di-PM na ko sa sila ito lang karit sila. Nagtsago ka rin ito. Kalimot ka ito. Nasa dito. Hindi yan barbata. Saan kalimot ito dito sama. Wala ito na kuhan. Kalang sa masiblir ito. Sabihan yan mo, di ako asawa din. Dala man, gid. Kaya namatay na gingon. Nato nakita na ko, dapat apil ana. Sabi Naman, yun ana sa. apil. Dapat apil kay para may balaan sa patay, may balaan talo. Ini lang ko dahil sa lala mo gid apil man gid. Wala man bawal sa una apil man ganing anak gani. Kaya Kaya ko sa una gud nga katong gidala ng pulis. Reunion mo to na Peter. Kung ipakanta niyo. Wala may bawal sa man di man presabuan mo yun sila nga. Ay exclusive sa tao sa may lingaw na. kay kon man ta na siya kay di ba reunion ngano ko kung reunion mo gud siya. Sa una ulitaw man to. Reunion Pero ha. reunion naman. Reunion man daton jud na siya nyaman. Ila-ila jud na to ta sa dapat. Kay dili ni mo dalon, dali ra mo kakauli. Di may mo nauna sa luis. Tawag na pud. Mo na dalon gud. Pero di ka na anak. Dili lang yung magdalag anak. Iwag bless lang ko. Imbis na makadisco pa. React na yun siya eh. Magkanto mo tagwalwal, wilis ko punta. Ugulay anak. Yaman, di pwede bilhin dong no? Hindi ko dibilin dito sa entrance sa. Dito lang siya sa gawas, mag-email. Mag-uban ba itong one? Bawal mga bata guard, dili lang ko sinuha, bantay ko guard ha. Sige, Bili rin sige. pa na akong liklo, pizza 5 no. Gusto nyo, dali na kayo. Naghan ba dyan kayo mga okasyon ng Januaryo? Pista. Pista, 11 months na lang, Pasko na. 11 months na lang, Pasko na po. Dali rin nga, di may balang balik ni mata ni mo. Marso naman, February naman eh. Oo nga, Ngayon ba ito, ma? Oo. Ngayon no. pizza 5 ng guri. Regane, karoon ka na pahilot. Asa rin mo? Kuwan po me. Island? Kami sa Lantawan. Wakay. Lantawan mo, dali. Lantawan niya ba, Santa Cruz. Naragoy ka na, naragoy chat-chat sa mga salingan. Sige, sige. Yung marag ko na mga ganang ginagmay gisulin na, naragot. Di araw mas lantawan. Naragot. May Santa Cruz mo agi, dili power. Dili man daw sa Quiapo. Kaya Bato. Lagi, di Bato. mo Ay, dili, dili. Dili daw nga, bato. Bato. Sa bato. Asa ba to? Santa Cruz. Dili, lantawan, dili. Bato Santa Cruz, lantawan nga Kalang Beach. Dili. Wan lang, mukha masulay na. Ay, dito sa unahan, pwede na. Bago ka maabot sa kwan. May tawag na ng tawag niya. Oo nga. Bago ka na, mayroon kong kwan. Sige, sige. So, ayan guys, shout out sa taga Don Lorenzo. Ayan, nasi Sir Dere atong tabangan. Shout out sa taga UM, Vigo City, Bats.
Sige, wala ka balo, wala ka baso. Ha? Sige. Sige, gabas. Ikaw, sa nga baso ka. Nawa. Wala ka balo ha. Yung M, no? 93. 89. 89. 88, 89? 89 Sa tagradi. high school. Yeah, shout out po sa ko ang mga kabat sa 92, 93. Ayan, UM gyapon. Kita may hawad sa kalsada din sa UM sa una. Sa una ha? Oh, yeah, shout out sa taga UM Digos. Ayan, sa mga suki na kung taga UM nasa sir dere ato tabangan no, nadungog mo ninyo. Alan lakwa. Shout out kay alam na ko special lagi. Pwede mo dai. Dili na mo sigit kay hapon mo sigit kay pagto lisensi sa kanang. Ah. Atong ga hapon ta to, restore sa mo. Shout out po kay Roy. Dito scanner. Roy Escaner, imo hang best friend. Iyang best friend. Kayo ba, Mem? Ay wala to ayo yung mga lang yung tanong. Ayaw kay naghanap pa kita subscriber. Oh. Naghanap na ka monitor. Ayan. Ug sa mga taga Digo City, shout out sa taga Digo City, Davao del Sur. Happy New Year. Ug sa ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, Indonesia. Yan, thank you for watching my YouTube channel. Okay, tayo mong pong masawa. Wait. Wait, yan, shout out sa taga Kuwait, madam. Kita man siya no. Nana po si boss dari ha. Shout out, comment po kita guys. Ya ako masag ingon gid nga matu basta mo ani ko di ako masag gid chat mo gud ko siya. Live ni pula ko live ni pula tanaw na yan sa YouTube na. Tanaw ka na. Shout out, madam. Ay kalimot sa chocolate ha. Pohon. Pohon ha, no. Ayan. O kulay chocolate dates na lang. Okay na kayo ko sa Kawali dates. Oh, lami ka ng dates. Uy, Teka no ngatag ka mo ano iyo makaon laban lang kanang dates mo na pinakatamis ka dili makadiabetic. Sabi mo kaon. Sumgam ko ng asawa na. Lami mo sa. Kana Nay barato ho na po mahal. Barkada kumuhod niya na mabot na mga barkada niya na sa tawas mabot ang dala na. Gid kaon. Hindi, ang nakunin. Gid kaon. Kaon. Sige lang, ako yung kaon na nasunod. Yeah, of course, sa lahat ng mga OFW, Happy New Year sa inyo ha. No, January 4 karon. January 4. Sorry po. Breakings na sa Birnis. So, shout out sa inyo ha. Singot naman Thank po you lang. so much. Happy New Year. Yeah. Every day lang yun ako, ginasulti kada video na ko. Ang address na ko, location, first time trip. Barangay Sunuan, Digo City, Rabina Rabina Compound. Compound, Purok Mangga. Ayan. Davao del Sur, Mindanao. Of course, mga nagka-comment sa kuha, thank you so much. Nagkatanaw sa kanunay, nagka-subscribe, nagka-like, nagka-share. Thank you so much. I love you guys. So maghilot ako guys. Buglong gay ko pag napakanto. Ayan guys, thank you for watching my YouTube channel. I love you guys. Please subscribe. Ato pa ni yung panawag niyo. Mga ako. Palitan mo do. Man, di ba nung kamang na? Nang nung kamang, butan ako cellphone dito ay charge. Matagal ng moto. Oo, may kinamot do. Bilis ni do. Pag nono. Gayak na ba kung dinaladalaan? Ako mo, palagi ko mamaya pag dinalaan eh. Wala ng mamang man. Ha? Sige, kagada. Tablet na kay ka, kaya nakasawa ka na ako. Mamang. Huwag mo, masatane. Asa ka titang mamang, nasa kuliran ko ninte. Oh, ikaw pa yung doon, ikaw pa hindi mo doon. Wala ba? Dili, iwas lang yung tasa sa pang. Ha? Ha? Kung ano lang kagabi, ini alas 2 daw, palisod sa ginawa. Ginawa ng straight to ma. Aha, ito, padaganon dito dito. Ano yung dito, yung singot. Mabito ko, magiging kinaputo. Gawas na singot, ayon ko to. Ayaw mo. Pababit yun nun, biya tayo sa no. Hindi ka parang zero nga.
Buya ko eh. Bukan baka ng pugong ba pugong. Hindi ko bala din. Hindi ko uminom. Sarang ko kakabikil. Hindi ko yung uminom ko. Bikil mo nila. Ah, bikil ka wala dun. Yung pasto kasi ininom, hindi kayo. Friday. Ang Lalo na kung magsimulat. wait, tarang noodles. Ah, Dito mga to, Boracay. Ay, ato dito mga to. Social ba mo Boracay sudan bulan kakay oy. Ay, basta dito mga to, ma. Ministre. secret. Ka? Dili ko maligo at turas bukid mangitag pamaon. Mangita pa maon ba? Uli pamaon. Asa kung uban ano? Matong pa man pagka anak dili ni ka. Ha? Ibilin ko din mo ang cellphone para makaroblox ko gamay. Mga, thank you very much. Basta ibilin mo ang cellphone para wakalingaw. Wala ni vlog. Kay Dada di ay, fountain na to na. Kay Dada di ay, fountain na to na. Nazi! Nunca ka, Mom! Mom! Mata na! Alam na! Pero katultol ko sa alam dire. Oh, katutol ka. Dancing in the moonlight. Hagbom mo daw to sa banana boat. Napaguyod ba? Uyod lang sa konti. Karang pagkay. sila. Sa Santa Maria. Karang kay gitikuang man. Naman nga po dito sa saman, gibawal lang itikwang. Gitikuang daw sila kung ano itikuang. So, anak ko daw, kaari po maayo na ay. Kanang iliko dito ba, matuwang mo na. Oh. Karong gibawalan na lang, kaya mupakong man. Dito sa kwan, gibawal na sa saman. Yan dito yung ulo. Bubo. Nagdusi ka po sa kay. Gitikuang. Gitikuang ron. Ato mo na sa yahatanan. Gusto kayong dagan na lang, i-treat yung man, liko lang kalit ba? Para matikwang. Pero pwede hangyoon nga dili. Pwede ko ba, para malingaw ba? Mo man yung kadagadalag lingaw ng balala po sila. Gitikuang. Kulinchong siguro na sa Santa Maria. Yung ikaw may magsalod tanan. Okay, yung pakong ng ulo ko. Nga nasa sa likod. Sabi lo yung likod. May waktu ko kapahangin. Ganyan. Ay, ahad.
di ba ninyo? Uy, Chester lang ka. Chester, Chester. Hey, to win! Come near me. Oh my god! Oh my god! You're playing fire. Ano ka magbasa kapag yan? Ha? Ano ka mabasa? Wala eh.
Ito lang kumalo dyan. Burado. Buat asal balita tama na. Sambong na kayo. Kita niya. Wala yun. Kita niya. Sabi si JT. Wala lang. Terlihat semua rakin. Lar. Bisa kita. Ang ginan sila na yun, tagma, sana malapit ko nang sa kumban na. Ay, say po. Okay. Liya. Mana na Iya. Liya po.
hotel, o ba? Sa timing, nagiging tao sa hilot. Sakto, Kasakali na lang ito kanina tawagan. sakto yun ba? Inhanglan na gid eh. Di mo busy para pa ni. Alira, may balag ni Jere. Kaya yan, gigamit ng hapin. Dapat na ako. Yan. Bentar, bentar. Yan. Dalam itu. Ada kemana? Hah? Oh,